Anong gagawin natin pag nawawala na yung passion, no? Yung pagmamahal, yung magandang feeling. Sa ano man ginagawa natin, relasyon man yan, sa ating trabaho. So, we feel that, no? Tayo pong lahat, walang exempted dyan eh, no? That feeling of boredom, na naiinip ka na, wala ka nang nararamdaman na tuwa at saya, parang nandiyan ka lang, nawala na yung honeymoon stage. Ano ang gagawin? Unang-una, tandaan niyo po ito, kailangan mong tanggapin na yan ay parte ng buhay, parte ng karanasan. Pag hindi mo natanggap na yan ay parte ng iyong karanasan, ikaw talaga ay mapoprostrate, ikaw talaga ay madidepress. Dahil sa naggagaling yung lungkot, dun sa unmet expectation. You have to accept that your expectations will never be met all the time. Kahit naman po ang ating pangangatawan, darating din po ang pagkakataon na yan magbe-breakdown, manghihina ka. Kaya nga yung mga iba nadidepress, yung mga iba nagkukulong dahil hindi nila matanggap na mayroong pagbabago sa ating buhay. So you have to accept that fact that everything changes, most especially our feelings. Isang oras, isang minuto, isang panahon, tuwang-tuwa ka, pero yung tuwa na yun ay mawawala, magsasubside. The first key to overcome boredom, to overcome these ill feelings, yung pagkawala ng iyong nararamdaman na pagmamahal, ay kailangan mong tanggapin, normal lang yan, pangkaraniwan lang yan, parte yan ng buhay. Pangalawa, kailangan natin maunawaan na ang buhay ay hindi lang puro high. Imagine niyo po yung kung ikaw ay palaging 100% high, kailangan may gana. Mauubos po kayo. Mauupod po kayo. Kailangan nating yakapin, tanggapin. Pero susunod, kailangan lang natin daanan itong karanasan na ito at maniwala na hindi naman forever yan. Ang tawag natin dito sa karanasan na ito is the dark night of the soul. This is the dryness of our life. Even saints experience darkness or dryness in their life. Nasa iyong attitude yan. Kung pinaniniwala mo, ganito na talaga meron kang fixed mindset and you will never grow. You must believe, you must change your attitude that dryness will not remain, that your situation, your feelings will eventually change. Daanan mo. Move on. Magpatuloy lang kayo. But next, God has a reason why He allows us to experience this dryness, yung pagkawala ng feeling ng pagmamahal. Kasi gusto niya na kumapit tayo sa Kanya. Dahil pag wala kang nararamdaman, pag ikaw ay naliligaw, nalilito, yan ay pamamaraan ng Diyos. Ginigising ka niya at sinasabi niya sa iyo, uy, gusto kitang makausap. Meron akong gustong sabihin sa iyo. Gusto kitang makaniig. Gusto kitang makasama. Hindi mo mararamdaman ang Diyos kung palagi kang high na high sa mga bagay-bagay. Pero, ang mabuting balita, pagkatapos nung rock bottom, nung dryness, kung kakausapin mo lang ang ating Panginoon, siya ang magbibigay sa iyo ng high. So, life is an up and down, it is a wave. Sabi nga, ito ay isang gulong. Pag bumaba ang iyong feelings, ang iyong karanasan, huwag mong hahayaan na mawalan ka ng pag-asa. Always hope that in the future, kinabukasan, meron pa rin maganda na mangyayari. Nandiyan ang Diyos, may pagkakalob na grasya sa iyo. And lastly, bakit hinahayaan tayo ng Diyos na makaranas ng ganyan? Pagkawala ng pagmamahal, dryness, boredom, pagkainip, ito ay maaaring paraan lang ng Diyos para tayo ay magdasal. Kasi kung minsan di tayo makakaranas ng mga pagsubok, nakakalimutan na nating manalangin. One way for us to be strengthened and so that it can motivate us, push us to keep on going forward. So we need daily prayers. Pray even if you don't feel like it. Pray even if you are happy. Pray even if you're sad. Pray even you are joyful, you're smiling. In every instance of your life, you pray. At hindi naman kailangan yung maging formal ka, very stiff ka sa iyo pagdarasal. In the silent moments throughout the day, dun sa katahimikan, kumustahin mo lang ang Diyos, sabihin mo lang sa Diyos kung ano nararamdaman mo. And then after nun, makinig ka sa Kanya. Alam natin, merong sasabihin ng Diyos sa atin, nararamdaman natin yan sa ating puso. What is the conscience? It is the voice of God in our souls. So listen to your conscience, listen to the voice of God within you. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.